Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, coins and banknote na bigay ni Madam Evangeline Rufiner. Ayan, bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shoutout muna sa aming Team Alliance. Ayan. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Paki-comment, like, share, subscribe at pakipindot na rin ng notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. At ito na nga guys, ang mga coins at banknotes. Ayan, isi-share ko lang sa inyo yung mga binigay sa akin ni Madam Evangeline Rufiner. Ayan. Sa mga hindi pa dikit o nakakapag-subscribe kay Madam Evangeline Rufiner, ito yung kanyang channel. Pa-support naman po. Ayan, isa-isay na natin. Ayan. Ito, una. Ayan. 10 cents, year 2002. Ayan, 2002 ng bansang Germany. Ayan. Itong pangalawa. Ayan, 10 cents din ito. Ayan. Year 2002. Ayan, 2002 din ito. Ayan. Ng bansang Italy. At ang pangatlo, ayan, 5 euro cent, year 2006. Ayan, 2006 ng bansang Netherlands. Ayan. At ang pang-apat, ayan, 5 euro cent din ito. Ayan. Ayan, ang bansang Italy. Ayan, year 2002. At ang panlimang binigay sa akin, ayan, 2 pirasong, ayan, magkaparehasang year nito. Ayan, 2002. 20 euro cent ng bansang Germany. Ayan. Ito yung isa. At ito yung pangalawa. Ayan, 2002. 20 euro cents ng bansang Germany. At ito pa. 20 cents din ito. Ayan. 1999. Ayan. Spain. Ayan, ang gandang barya. Ayan, salamat Madam Evangeline Rufiner sa mga binigay mong barya sa akin. At ito pa, ayan, 20 euro cent din ito. Ayan, 2007. Ito ay sa bansang Luxembourg. Ayan, 20 euro cent, Luxembourg. At ito pa, 2 franc 1973. Ayan, ang bansang Switzerland. Yun o, gagandang koleksyon. 2 franc 1973. At ito pang last na coin na ito. Ayan, 5 franc year 1982. Ayan, ng bansang Switzerland. Ayan. Dagdag koleksyon ko na naman ito. At ito yung kaisa-isang banknote na binigay sa akin ni Madam Evangeline Rufiner. Ayan, 10 francs. Ayan, ang gandang banknotes. Dagdag koleksyon na naman. Ito'y taong 2013. Ayan, dito ang basis. Ayan, nakalagay 13. Ayan. Ito'y banknotes ng Switzerland. 10 francs na year 2013. Ayan.
Maraming salamat, Madam Evangeline Rufiner, sa mga binigay mong coins at banknotes sa akin. At panoorin nyo muna guys, may ilang mga clip na kasama ko dito si Madam Evangeline Rufiner nung kami magkita-kita ng Team Alliance. Ayan, maraming salamat Madam Evangeline Rufiner sa mga coins at banknotes na ibinigay mo sa akin. Ayan, itatabi ko ito para sa aking koleksyon. Maraming salamat din sa aming team. Ayan, Team Alliance. Hanggang sa muli nating pagkikita. Mabuhay ang Team Alliance. Ayan, maraming salamat muli. Stay safe. Stay home. God bless. Diyos mabalos.